Sa sobrang tuwa, bumahapa mga luha ni Kenji na marinig iyon. Para siyang nakahinga na maluwag. Hindi niya ma-explain ko anong pakiramdam nun. Basta ang alam niya para nabunutan ng tinig sa dibdib na matagal nang nakabara. Nagpasalamat siya ng paulit-ulit sa doktor habang patuloy sa tahimik niyang pagtangis doon. Pero hihintayin po rin po natin siyang magising para masabi natin na 100% na siyang safe. Sa gayon, hayaan po muna nating bumawi ng pahingang pasyente. Nakitaan din siya ng sobrang stress at over fatigue. Sasabihan kayo ng nurse sa loob kung kailan niya siya po pwede makita at pa pwede nang malipat ng private room. Paulit-ulit lang ang si Kenji na parang bumalik sa dating katauhan niya, yung mabuting siya. Dahan-dahan siyang muling napaupo, tinawagan ng kanyang sekretary upang magdala doon ng mga gamit na kailangan nila. Kinabukasan na nagising si Brittany at ang malaking palaisipan sa lahat ng naroon kung ba't nawalan to ng kanyang alaala. Nagka-amnesia siya, naborang lahat sa kanyang isipan, na hindi nito kilala ang kanyang sarili. Taing kilala niya lang sa pangalan ay si Kenji na alam niyang kanyang asawa hanggang doon lang. Ngunit bago magtanghali, bumalik ang ilang mga alaala niya, ngunit meron yung hangganan. Tila sinadyang burahin sa isipan niyang pagkakakilala niya kay Kenji na halimaw at malupit. Ang naiwan ay ang mabuting katauhan ni Kenji doon. Sigurado ka na wala kang matandaan sa nangyari kahapon? Ilang beses nang tinanong ni Kenji yon kay Brittany. Matamis nang umiti si Brittany, maangiting hindi matandaan ni Kenji kung kailan niya huling nakita. Yung ngiti kasi yon palagi nitong ginagawa noong mga panahon di pa sila kasal at di niya pa kilala ang kapatid ng asawa. Han, wala nga akong maalala. Ano bang nangyari kahapon? Gano'n ba yun kaimportante sa'yo? Prenteng nakaupo si Brittany sa kama niya sa ospital. Kumakain ng ubas na kanyang isa-isa pang pinatanggalan ng balat kay Kenji na walang anumang naging reklamo sa kanyang kagustuhan. Iniisa-isa niya ngayon na parang bata. Di naman yon big deal kay Kenji na ang tayong gusto lang ay malaman kung nagsasabi ba ang asawa ng totoo. Naisip niya baka nagpapanggap lang to na wala siyang maalala kahit meron naman talaga. Baka lang. Hmm, kung ganon hanggang saan lang huling natatandaan mo? Patuloy na dito ni Kenji. Pilit hinahanapan ng butas ang ugaling ipinapakita nito. Kailangan niyang mag-ingat. Baka lais lamang siyang hulihin nito. Hmm, panandali ang nag-isip si Brittany. Totoo naman ang sinasabi niya. Wala talaga siyang maalala. Nagtataka na nga rin siya kung bakit niya hindi matandaan ang mga nangyari after nilang maikasal ni Kenji ng sekreto. Natatandaan pa niyang honeymoon nila sa villa noon. Ngunit ang sumunod ng mga araw at buwan doon, wala na siyang maapuha pa. Ilang beses niyang pinilit ang kanyang sarili. Wala talaga. Empty. Ni katitig na pangyayari, walang sumasagi sa isip. Halika, lapit ka sa akin. Ibubulong ko iyo? Sinunod naman yon ni Kenji. Nilapit niya ang mukha kay Brittany. Ngunit sa halip na bibirong ito ay hinawakan niya ang dalawa nitong kamay, ang mukha ni Kenji at mabilis siya nitong hinawakan, ninakawan ng halik sa labi. Napaawang na lamang ang bibig ni Kenji. Sunod-sunod na doong napakurap ang kanyang mga mata. Hindi maikakailang nagulantang siya sa ginagawa niyang yon. Sobrang nilamon na siya ng konsensya na mabanaag ang mata ni Brittany na walang bahid ng puot. Joanna, teka nga, bakit tinatawag mo ako sa ikalawang pangalan ko? Mula na magising ako, yan ang tawag mo sa akin. Galit ka ba? Pinatulis pa ni Brittany ang kanyang usol sa asawa. Kapag ginagawa niya kasi yon, alam ni Kenji na naglalambing siya sa kanya. Naburo pa ang mga mata ni Kenji sa kanya na sobrang pinagtakana naman niya. Ikaw ha? Bakit mo pinalitan ng pagtawag mo sa akin? Ang alam ko, tinawag mo lang ako dyan pag nagagalit ka sa akin. Di si Kenji na nanatiling tahimik pa rin ng mga sandaling iyon. Iniisip pa rin niya kung nangyari. Bakit biglang di nilang makaalala ang kanyang asawa? Di niya alam kung magandang sign ba yon o hindi. Ngunit iba ang kutob niya, hindi maganda. Paniguradong maaapektuhan to nang sobra oras na maalala ang pangyayari. Lalabas lang ako, kakausapin kong doktor mo, hindi ka po pwedeng maging ganyan. Sinundan siya ni Brittany na puno pa rin ang mga mata ng pagtataka. Kapag dakay, pinagibit niya lang yon ang balikat. Hindi ko rin po alam, Mr. Barwell. Wala po kaming makitang mali sa kanya. Huwag po kayo mag-alala. Susuriin po namin siya upang malaman natin kung ano ba talagang problema at nagkaganito siya. Tumangol lang si Kenji at bumalik na sa loob ng silid na kinaroonan ng kanyang asawa. Dumating ang kanyang secretary at ganoon na lang din ang gulat nito nang manamang wala isang maalala pagkatapos ang kanilang kasal. Di siya makapaniwala, lalo na na makita niya aura sa mukha ng babae. Maaliwalas yon na parang walang anumang problema. Taliwas yon sa mukhang nakita niya habang nakahiga ito sa ibabaw ng kanilang kama ni Kenji nung nakarang araw na malungkot. Problemado, parang pinagsaklobanan ng langit at lupa. Ibang-iba nga yun. Hindi kaya nabagok ang ulo niya, Mr. Baruel? Kung nabagok, edi sana ko mato siya. Piloso pong tugon ni Kenji, nalitong-lito pa rin ng mga sandaling iyon. Isang linggo lang ang lumipas at pinayagan na silang madischarge ng ospital. Di bumalik ang alaala ni Brittany na nawala, gaya ng pangombinsi ng doktor na kusang babalik yon kung napapanahon na. Napilitan tuloy si Kenji na umuwi kada hapon after ng kanyang work sa villa upang masamahan si Brittany at maalalay na rin sa mga pangangailangan niya. Pinaalam din kasi nila sa doktor sa kanya na buntis siya at nang dahil doon mas naging masaya si Brittany, naging clingy at pabebe kay Kenji. Bagay na sobrang kinatuwa ni Brittany dahil para sa kanya, blessing ang batang kanyang dinadala sa sinapupunan. Kumikislap sa saya ang mga mata nito na unang nakita ni Kenji nung araw na sanagot siya ni Bertney at pumayag nung magkaroon sila ng relasyon nung araw na unang beses niya itong hinalikan at nung mga sandaling pumayag maging asawa niya. Napagtanto niyang na niya pala ang asawa. Yung side niya ni Brittany na kanyang nakilala para siyang binalik sa panahong pagmamahal lang ang nadarama niya pwede na ba nating malaman ang gender niya? Hindi pa. Five weeks pa lang baby sa si chan mo. Tagal-tagal naman, hon. Gusto ko lang malaman kung magmamana ba siya sa akin o sa iyo eh. Matamis siya ang ni, ni Kenji. Nasa may terasa sila noon at doon kumakain ng almusal. Nakayakap si Britney sa isang braso ng lalaki habang pinapanood nilang papasikat na araw sa malayo nilang harapan. Huwag kang mainip, Brittany. Mabilis lang ang panahon, tingnan mo. Di natin namamalain. malaki na pala siya at nakanda ng makitang mundo. Kung ikaw ang papapiliin, sino mas gusto mong kamukha ng baby na yan? Tanong ni Kenji na di magawang tanggalin ang yakap sa kanya ni Brittany. Siyempre ikaw, Han. ng anak ng mga kapatid mo. Kamukha ng ama nila para hindi maitanggi. Para namang natamaan si Kenji sa salitang iyon ni Brittany. Malay natin, tumanggi ka na alam ko namang hindi hindi mo gagawin. Bumalik si Brittany sa pagiging simple niyang babae matapos ang insidente. Tirigil ang pag-aaral. Si Kenji mismo nagsabi noon agad niya namang sinunod para sa kapakanan ng kanilang paparating na supling. Pinili niya ang manatili sa villa. Kung noon, parang naging madilim at nakakasakal, nakulungan niya yon. Ngayon ang tingin niya sa lugar, tagong paraiso nilang dalawa ni Kenji. Bagamat gabi-gabi, napipiritang umuwi doon si Kenji. Di yan naman ginagalaw ang katawan ni Brittany na isa sa mga bili na rin ng doktor ng maospital ang babae. Di yun maintindihan ni Brittany nung una, lalo pat active silang dalawa ni Kenji sa kama kahit na magkasintahan pa lamang sila. Halos gabi-gabi yun bago silang matulog na dalawa, ginagawa nilang bagay na yun. Ngunit nang pumunta doon ang hired obstetrician ni Kenji the next day at i-explain sa kanya mangyayari kapag hindi yun nasunod, Unti-unting naunawaan ni Brittany ang panganib na nito. Hindi lang sa bata, kundi sa kanilang mag-ina. Ganun ba yon Dok? Hindi ba dapat mas madalas pa nga namin gawin yon para mas mabilis na mas mabuo pa siya? Pilyang tanong ni Brittany na hindi masunda ng doktor ang inaasta. Naku, misis, makinig na lang po kayo sa kung anong ipinapayo ko. Delikado po gusto ninyo. Sayang naman. Nguso na doon ni Brittany na panayang tingin sa nakabukas sa pintuan. Tila meron tong hinihintay na darating. Hanggang maanak na ba ako yun, Dok? Tignan natin sa mga susunod na result ng magiging testing yung mag-ina. Pwede naman yung magbago lalo na kung magiging maingat ang inyong asawa sa paggamit sa katawan mo. Sasabihan kita kung kailan? Napakunot ang noon ni Dr. Cabral pagkatapos sabihin yon na makita ang kakaibang ligaya sa mukha ni Brittany. Eh samantalang nung huli niya itong makita ilang araw palang lang nakakaraan, parang nauupos ang pag-asa nito sa buhay. Ibang-ibang itsura ng babae sa araw na yon parang ibang taong kaharap niya. Naunawaan niya ang dahilan noon ng marahan siyang hilahin ng secretary at ni Kenji at explain sa kanya ng kung ano man rin na nangyari at gano'n na lang ang bigla ang ugali nito. Nakakaawa naman siya. Wala siyang kamalay-malay na ang pagmamahal niya natatanggap ay huwad. Pakinaan ang boses mo, Dr. Cabral. Kapag narinig ka ni Mr. Baruel, hindi na kita magagawang ipagtanggol. Atin-atin na lang to. Sige na, magpaalam ka na sa kanya. Mariang tinikom ng doktor ang kanyang bibig. Tinapos ng kanyang ginagawang pagsusuri sa katawan ni Brittany na sa mga sandaling iyon, maligayang umiinom ng fresh na gatas ng baka. Maging ang mata ng babae na kangiti at di kinababakasan ng kahit nakatiting na problema. Panakanakang tiling ng to ng doktor, di pa rin makapaniwala sa mapait na sinapit ng babae. Naisip niya rin kung ba't bigla na lang pagkawala ng kanyang masalimuot na alaala, iba ang kutom niya. Ngunit di na lang niya yun sinatinig kahit pa sa si sekretary ni Kenji. Mabuti na yung wag na lang siyang sumabso sa kanila. O siya, ako'y aalis na. Anito matapos magpaalam kay Brittany. Kailan ka ulit babalik dito, Doc? Lingon ng babae sa kanya nang marinig ang sinabi niya. Next week siguro? Sige, Doc. Ingat ka. Salamat. Di alam ni Dr. Cabral kung guni-guni lang ba niya pero may nahagip siyang emosyon ng kalungkutan sa mga mata ni Brittany na magpaalam na siyang aalis dito. Ipinilig niya ang ulo. Nakita niya kasi ang desperasyon sa mga mata ng babae na kagaya ng niya itong makita noon. Paglabas niya ng siled na sa lubong niya si Kenji, papasok na dito. Napayukod na doon ng doktor. Di niya maintindihan kung bakit na i-intimidate siya sa presensya ng lalaki at malaki dito ang kanyang takot. Kamusta silang dalawa, Dok? ayos lang silang mag-ina, Mr. Baruel. Kung magtutuloy tuloy yung pagiging masayahin ng ina at ang pag-inom niya ng mga vitamins, wala tayong magiging problema hanggang sa maisilang ng bata na nasa sinapupunan niya. Isa pa, ilang araw lang ipopwede mo nang isagawa ang test na hinihiling mo noon. Salamat, makakaalis ka na. Tuluyan nang pumasok si Kenji sa loob ng silid, suot at mapagkunwa rin niyang mga ngiti sa asawa. Pinagbigyan niya si Brittany sa hiniling agad ang mahigpit na yakap niya. Nang makita ang pagpasok niya sa loob ng silid. Napaiwas naman doon ang tingin ng sekretary na hindi nasasaktan bagkos natatawa sa pagiging ipokrita at tautauhan ni Brittany na ang asawa. Di niya ba talaga maalala na kulang na lang patayin siya ng na nalaking yakap-yakap niya ngayon o nagkukunwari lang siyang walang matandaan? Gusto kong pumasyal kina Althea Han. Kailan ka pupunta doon? Pwede mo ba akong isama? Hindi ko sasabihin na buntis ako. Ililihim ko pa rin na naging kasal natin. Si Brittany nang maupo na silang muli ni Kenji sa gilid ng kama. Silang dalawa na lang ang naroon. Pinalabas ito ang secretary matapos ditong ang ipagutas na gawin. Medyo nababoard na kasi ako dito eh. Very slight lang naman yon. Pinigilan ni Kenji na huwag taasan to ng boses at magbuga ng apoy. Nauutas siya sa kakulitan nito. Hindi pwede. Di ba narinig ang sinabi ng doktor? Kailangan ingatan mong sarili mo dahil maseran ang pagbubuntis mo. Isa pa, wala naman sa bansa ang kapatid ko eh. Nagtungo sila ng Paris. Nangunot na ang noo doon ni Brittany. Di magets kung ba't aalis ng bansa si Althea. Gayong alam niyang buntis ito. Mahihirapan siya sa biyahit. Baka ako na pang mangyari sa kanya sa layo noon. Bakit? Bakasyon. Kasama namang anak nila? Hmm, silang mag-anak. Ibig sabihin kasama rin si Renz. Di na nagsalita doon si Brittany. Parang bigla may malalim siyang iniisip. Bakit mo nga pala natanong? Pwede naman tayong gumala sa ibang lugar. Namiss ko lang mag ride. Huwag kang mag-alala. Hindi rin naman sila doon magtatagal eh. Itatanong ko rin sa doktor mo kung pwede kang magbiyahe ng malayo. Kapag babalik si na sige, kagala tayo doon sa kanila. Tayong dalawa. Talaga? Sasabihin na ba natin sa kanilang tungkol sa wedding at sa baby? Hmm, let's see. Magmula ng araw na pinag-usapan nila yon ilang beses pang nangulit si Brittany kay Kenji. Ngunit palagi lang nagkakaroon ng mga alibay ang lalaki at hindi na uubos yon kung kaya naman. Di na lang giniit pa ni Brittany ang gusto niyang makalabas ng villa. Pinili na lang niya ang manahimig. Hintayin kung kailan si Kenji na mismo magbubukas ng usapan. Turuan na lang niya ang kanyang pansin sa ipinagbubuntis. Baka sobrang busy lang niya sa trabaho. Intindihin mo na lang, Madam Joanna. Sagot ng maid na pagsabihan niya na parang wala ng oras at panahon sa kanyang asawa nitong mga huling araw. Dahil sa pagiging masiyahin at masigla ng pangatawa ni Brittany, mabilis bumuti ang lagay niya at maging ang pinagbubuntis niya, naging healthy na rin. Kung kaya naman agad ding na isagawa ni Kenji ang hinihintay niyang paternity test para mapatunayan kung sinong tunay na ama ng batang nasa sinapupunan ng kanyang asawa. Ilang araw lang kanyang hinintay pang makuha ang result. Di makapaniwala si Kenji na makuha niya mga result na sinasabing siya ang ama ng bata. Nang ibabaw na naman kasi ang kanyang pagdududa na di niya magawang pigilan. Hindi siya kumbinsidong tugma iyon anak niya ang dinadala ng kanyang asawa dahil may involved na ibang lalaki. Kailangan niya yung ipaulit-ulit na ilang beses bago siya nito tuloy ang mapaniwala at makumbinsi. Kagaya ng kanyang gusto, Ilang ulit pa nilang sinagawa iyon ni Dr. Cabral na di naman pinagtaka ni Brittany kung bakit laging may ganong test silang ginagawa sa kanya. Na hindi rin nagtanong doon ang babae. Sa panglimang beses na test na meron iisang resulta na sinasabi, doon lang natanggap ni Kenji na ang binhi ng supling na kasalukuyang nasa sinapupunan ni Brittany ay nanggaling talaga mismo sa kanya. Anak ngayon, hindi kay Andre. Bunga yun ang madalas na pagdinaig ng kanyang asawa kahit perasahan niya yung ginagawa sa katawan nito. Kung kailanman niya magustuhan at maisipan. Ano nangyayari sa'yo, Kenji? Hindi ba't mahal mo naman siya? Bakit nagpapalaman ka sa matinding galit? Hindi mo na mababago ang sarili mo. Hindi pa huli ang lahat. Itapon mo ng lahat ng galit mo. Wala na bang pag-asang bumalik sa dating ikaw? Hindi mo namimiss? Tanong ni Kenji sa kanyang sarili. Kasalukuyang nakaupo ang lalaki sa loob ng kanyang office room sa loob mismo ng villa. Kaharap na ilang pinasang mga papel na mayroong iisang result ng test. Pinagnilayan niya ng mga sandaling iyon ang mga kasalanan niyang nagawa sa asawa. Hindi dapat itong ang kanyang ginantihan dahil hindi naman itong nagkasala sa kanya. Hindi siya dapat nagpapalaman sa galit. Hindi niya dapat idinadamay ang babaeng mahal. Paano na lang kung bigla ni Brittany na maalala ang mga kasamaang ginagawa niya? Ano ang gagawin niya? Busy ka? Sungaw ng mukha ni Brittany sa pintuan noon. May hawak itong tray ng umuusok niyang kape. Otomatikong ngumiti si Kenji nang masilayan na mukha nitong walang kamalay-malay sa kanyang kasamaan. Mabilis siyang tumayo matapos na nagkukumahog sinupin ang mga papel sa kanyang table at itago yon sa ilalim ng cabinet. Hindi niya pwedeng makita yon. Hindi niya pwedeng pasamain ang loob ng asawa ngayong bumubito ang lagay ng katawan nito. Kumakbang siya patungo sa asawa na nasa may pintuan pa rin ng kanyang opisina. Hindi ito pumapasok hanggat hindi siya susunduin doon. Kilalang ugali na nga niya yon ni Brittany. Binibigyan daw kuno siya nito ng privacy kapag gano'n ang kanyang ginagawa. Di naman han, ikaw ba ang nagtempla? Pinasigla ni Kenzie ang boses. Ang ayaw ipakitang problemado. Baka kasi kailangan mo nang maiinom habang nagtatrabaho ka dito. Dinalhan lang kita. Hindi ka na sana nag-abala pa. Sana inutos mo na lang sa isa sa mga maid. Paano kung napasok ka? Ngumiti lang si Bert ni doon at tiniin pa ang kanyang katawan kay Kenji para mahigpit tong yakapin. Mababa ka sa kanyang muka ang labis na pagmamahal sa kanyang asawa. Nagpapasalamat lang kami ng baby sa tiyan ko dahil sobrang maalaga kami at hindi mo kami pinababayaan. Sana bumalik ng alaala ko para naman di ko maramdamang may kulang. Narigas na ang katawan doon ni Kenji. Bigla, tumahe pang kanyang dibdib na tila ba may laman ang sinabing litanya na ang kanyang asawa. Hindi niya batid pero masama ang kotob niya sa tabas ng dila nito. Siyempre naman, pamilya ko kayo na magiging anak natin. Kaya naman, bakit ko kayo pababayaan? Di sumagot si Bertie na may ikpit pang yakap sa kanya. Kaya nga, wala naman akong ibang ibig sabihin doon eh. Sige na, mo na yan bago pa lumamig. Sa kabilang banda, nagpumilit magbiyahe si Althea kinabukasan patungo sa Alfonso Cavite kung saan kasalukuyang naroon ang kanyang kapatid. May branch to ng office doon at dito niya piniling mamalagi. Ilang beses siyang pinigilan ni Renz ngunit wala itong nagawa sa pagpapumilit ng asawa niya. Bibisitahin ko lang naman si Kenji. Kakamustahin ko lang kalagayan niya. Kilala mo ko, Renz. Hindi ako matatahimik. Hanggat di ko personal na nakikita ang kapatid ko. I promise, hindi ako gagawa doon ng anumang iskandalo. Gusto ko lang talaga siyang makita at makausap. Yun lang naman. Dilingad kay Renz ang ipinuputok ng botsi ng asawa kung kaya nagpupumalit ng umalis. Wala naman siyang comment doon. Naniniwala kasi siya na may dahilan si Kenji kung bakit niya ginagawa ito. Ni hindi rin siya dito nagtatanim ng sumanang loob ay niya rin makisawsaw pa sa away nila ni Altea. Pero Altea, alalahanin mo yung kalagayan mo, buntis ka. Paano na lang kung habang mag-iingat ako, okay? Hindi mo kailangan ipaalalang buntis ako dahil ramdam ko ang bigat nito. Piloso po nitong sagot na kinatikom na lang ni Renz ng bibig. Napipikon na siya sa asawa. Ayun na nga, sana isipin mong sarili mo eh. Tinaon mo pa talagang may meeting akong pupuntahan? Bakit di mo nalang ipagpabukas ng masamahan kita? Masyadong malayong Alfonso. Matrafik din. Huwag mo naman akong pag-alalahanin sa kalagayan mo, mahal. Kahit anong pakiusap ang gawin ni Renz, giniit pa rin ni Alteya ang kanyang gusto. Dumiretso pa rin siya. Tinuloy pa rin ang kanyang planong pagsugod sa kanyang kapatid. Gigil na gigil na siya dito. Di niya maintindihan kung bakit yung ginagawa ni Kenji. Kailangan niyang malaman ng ugat, ang puno at dulo kung bakit nagbago tong bigla. Nasaan si Kenji? Entrada agad ni Altea na wala man lang pagbati sa si sekretary ng kapatid nabiglang nagulat sa pagsulpot niya sa harap ng table nito. Biglang napatayo na doon ang sekretary ni Kenji. Pakisabing narito ako kailangan namin mag-usap na dalawa. Turan pa doon ng babae, hinihingal na. Gulantang na napabaling dito ang sekretary ni Kenji. Laking pasasalamat niya na wala doon ang amo dahil kung hindi, panigurado gera na naman ng aabuti ng dalawa. Napakatapang pa naman ng kapatid ng kanyang amo. Wala po siya dito ngayon, Mrs. Salmeda. Anong ginagawa ng telepono? Malamang tawagan mo nang malaman niyang narito ako. Ipapaalam mo sa kanya. Hindi ba't yun naman ang trabaho mo? Pagtataas pa ni Altea sa boses, habang hawak niyang malaking tiyan na sa galit na kanyang nararamdaman. Bilisan mo, wag kang aanga-anga. -anga. Anong hinihintay mo? Ang mga nakakasarapan mo mismo, ha? Yan ba? Sandali lang po, misa Salmeda. Nanginig ang kamay nitong dinampot na ang service phone Lumapit na si Althea sa kanyang table at tinila na ang cord noon Nahintakutan pa ang sekretary sa kanya Huwag yan ang gamitin mo, panigurado hindi niya yan sasagutin Yung cellphone mong gamitin mo Nangangatal na ang labing tumango ang sekretary Wala talaga siyang anumang losot sa kapatid ng kanyang amo Napakalupit nito Bagay na ngayon lang napatunayan dahil madalas na sabi-sabi lang naman ang naririnig niya Amazona naman pala talaga to sa kabila ng kagandahan niya. Kapag pinapasabi niyang wala siya, ipaalam mo sa kanya na hindi ako aalis hanggat di niya ako hinaharap. Mananatili ako dito hanggang piliin niyang magpakita sa akin. Sabihin mo yan. Huwag mong kakalimutan. Opo, Mrs. Almeda. Sanang banyo, makikigamit ako. Kapag talaga ako napaanak ng wala sa oras, lagot sa akin ang Kenji na yan. Mata niya lang ang walang latay. Doon po banda, Mrs. Almeda turo ng sekretary sa kanya sa banyo ng kanilang opisina. Ano nga kaya ang tunay na kalagayan ni Brittany? Totoo bang nawalan siya ng alaala o pagpapanggap na mga lahat? Ano kaya ang mangyayari sa paghasa ni Althea kay Kenji? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.